wala siyang label kasi 'di ba binabayaran mo din yung minsan niya nagpapamahalis yung mga ladon sa may issue doon sa aking Facebook group. Member doon, din nagpo-post sila or kayo kung sino nanonood ka man. Sana wag niyo nang i-post yung mga ganun ha kasi i-delete ko lang din naman. Hello guys, good evening again. And nakarating lang namin, galing kami sa kabilang bahay. And mag-haul muna tayo guys. I-haul ko sa inyo kung ano yung mga... Konting-konti lang naman talaga to. So, ipakita ko na lang sa inyo ha. So, dyan ko na lang kayo ilagay gold. And gusto ko na sabog ng aking mukha. And ito, mabili ako ng Honey Stars. Again, this is 135. Yung mga... dala namin kanina galing sa kabilang bahay kasi binigyan din nila kami ng pagpupunta kami doon para kami nag-grocery. Kaya ayun. So eto, bibili ako ng ganito kasi i-fill ko to bukas. Kaya ayan. Cream milk. So ayan. Gatas. At ito, raisins. Walang iba. Wala akong choice. High fiber. Ano pa rin to? Dito whole wheat bread pero may may raisins. Mas mahal nga to eh, pero wala akong choice. Ano ba to? 98 and 50 cents. Pinibigyan ko ng isang maliit na cereal, chocolate. Sa spaghetti pizza. Sa pizza to, 24 pesos ata yan. Burger bun. Para to sa, kasama to sa ipifilm ko bukas. And toothpaste, dahil naubusan na kami toothpaste. Kasi yung isang ganito namin guys, yung dalawang tube, paabutin siya ng mga 2 to 3 months. Ganun. Siyempre, tatlo lang naman kami gumagamit. Tsaka dalawang tube to. Dalawa lang kasi iba yung kay Hagrid. Mas mura to, 91 pesos. Kaya para mas mura siya, it is organic. Kasi wala siyang label kasi 'di ba binabayaran mo din yung minsan niya nagpapamahalis yung mga label like yung mga binibili ko na pero nakikita ko lang kasi to doon lang sa Pure Gold kasi doon lang talaga, so wala siyang label talaga, so kaya mura siya. 91 pesos lang to kasi bukas ko pa bibilhin yung mga isda at saka yung iba. Kasi syempre, mas mahal talaga dun sa mall. So, sa mga nagtatanong, hindi ba ako namimili sa palengke? Actually, namimili ako sa palengke, guys. Pero, again, sasabihin kong, pag may times, like, kagaya sa mga ganito, pag medyo konti lang this week, medyo marami pa kaming stocks, at hindi ko pa masyadong wala akong mga bibilhin na, like, sa mga mall, yung mga ganito, yung mga toothpaste. Syempre, wala naman sa loob ng palengke yan. Pag case-to-case basis din talaga. Pag may times na mas okay na doon na lang lahat bilhin sa mall, pwedeng doon na lang. Pero kung medyo marami, like ngayon, medyo marami yung isda na bibilhin ko, yung isda, yung mga gulay, medyo marami siya. So, kailangan kong bumili doon sa palengke talaga. And then, yung binibilang ko dito talaga, usually yung binibilang ko sa Gaisano, kasi sobrang kalapit na yung price nila. So, parati kong sinasabi yan sa mga ibang vlog ko. Lang kami kina mama. Pag pupunta kami kina mama, sa kabilang bahay, sa aking mother-in-law, parati talagang parang nag-grocery kami doon. So, eto actually, kinainan na to ni Hagrid kanina. This is Malkist. Ano to eh? Buy one take one daw to sa Gaisano. Ewan ko sa Gaisano, parating may buy one take one. 42 pesos lang. Bigay ito ng aking sister-in-law. Yun. Actually, gusto ko itong Malkist kasi hindi siya matamis. Ito, bigay din to ng aking sister-in-law, Magic Junior. Hindi ako mahilig bumili ng mga ganito talaga guys. Hindi ako mahilig. Kung nakakain na siya ng ganito pag binibigyan siya ng mga tita niya. So, ayun talaga. Kasi pag bumibili ako ng ganito, every time na kumakain siya ng ganito, mas lalo siyang nagugutom. Kaya ito, tinatago ko to. Once a day lang kung kumakain sa Hagrid dito pag kailangan na talagang walang ibang snacks, ganun. And talagang tinatago ko to talaga. Kasi yun yung napapati ko sa bata. Mas lalo siyang nagugutom at mas lalo siyang kumakain pag yung mga kinakain niya yung mga biscuits na matatamis, yung mga ganun.
So, parang hasang-hasa na ako sa mga ganong snacks talaga kasi syempre nagtitipid ako. Kaya alam na alam ko kung ano yung mga pagkain na mas nakakapagpagutom sa kanya. And then, eto, para sa kanya din, Yugo Chucky. Bigay din niya ng kanyang grandpapa. And this one naman is Sarangani Bay Milkfish and corn oil. Ayan. Actually, masarap siya. Bigay ito sa akin ng sister-in-law ko kanina. Ano daw to? Kasi doon siya nagtatrabaho. Yun, binigyan niya ako kasi dalawa lang yung kanya. So, isa yung sa kanya spicy. So, ito bigay na. Actually, yan lang po siya kanina. Okay. Ano ba mo niya? Ano siya guys? Okay, nasarap talaga niya. May mga, ano siya, carrots, ganon. Pero medyo nakukulangan ako sa anghang. So, pwede ko naman siyang lagyan ng sili. So, dahil nagbigay si mama ng saging, dahil yun naman yung tirating binibigay ni mama sa amin, saging. So, nagbigay siya sa amin ng saging. Actually, marami to. Ayan siya. Meron pa dito sa saging na hinog. May pasobra pa. May pasobra pang bilibid. Bilibid yung tawag sa amin dito, guys. So, sino nakakakilala sa inyo ng ganito? Bilibid to. Yun. Parang tinda ata ito ni mama sa tindahan niya. Tindahan niya kami. Pala siya nagdadala ng mga ganito sa amin. We're just so blessed na ang dami nagbibigay sa amin. Yung mga sister-in-law ko, yung mga tita ni Hagrid, si mama. Si mama talaga parang nagbibigay sa amin yun ng ano talaga. Mga ganyang saging. Usually saging. And minsan mangga. Ang dami. So, we're just so blessed lang talaga na meron kaming mga ganong parents. Diba? Kasi kung ako lang, hindi naman ako bibili ng mga ganito. Ng mga biscuits, ng mga... Hindi naman ako mahilig bumili ng mga ganito, guys. So, kung napapansin nyo, kung meron man kami mga ganito ng mga drinks, hindi po ako bumibili niyan. Ang nagbibigay po niyan is either yung mama ko, or yung side ni Papa, yung lolo niya, ni Hagrid. So, nasa kanilang dalawa lang yan yung magbibigay ng ganito. Yung Yogo, yung Chucky. Pero ako, para once in a blue moon lang ako bibili ng ganito. Kasi feeling ko, pag isasama ko sa budget, medyo mahal kasi to. And then, isang inuman lang ni Hagrid. Tsaka, sa school din, hindi nagbabaon si Hagrid ng mga ganito. Mga ganito. Nagbabaon lang ako pag medyo mahaba yung time. Tsaka, kailangan nyo mag-snacks. So, yun, magdadala na kami ng ganito. Pero yung mga everyday na sa school niya, 3 hours lang naman yung school niya, yung pasok niya, hindi naman sila nag-snack na. Diretso siya sa lunch time sa 12. So, rice lang yun. At saka yun, yung water lang talaga yung kanyang, ano. So, minsan pag meron, pag merong Yakult, yung pinagpabawanan ko siya ng Yakult. So, depende. Ito na yung nabili ko. So, tomorrow, yun naman yung mga isda, at saka yung karne. Bukas ko yung bibilhin. And i-prepare ko lang talaga. Siguro bukas maga akong aalis para matapos ko na siya lahat. And yun, so I hope you guys enjoy. At saka mag-gunit na rin kami. Follow niyo pala ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And please don't forget to subscribe kung hindi ka pa nakapasubscribe para ma-update ka sa aking everyday upload. Almost everyday upload kasi minsan hindi ako nakakapag-upload. Pag Friday like today, hindi ko nakapag-upload kasi mag-rest mo na mag-rest mo ng mama dito kasi may mama dito na medyo pagod-paguran yung peg. So, ayun lang. And then also pala kanina nag-message sa akin si Chris na noon. Si Sis Angela dun sa may issue dun sa aking Facebook group. So, kung hindi pa pala kayo nakapag-join sa ating Facebook group, ilalagay ko yung link sa description box. Kung gusto nyo sumali doon para i-share nyo doon yung inyong mga tipid tips or yung mga budgeting style ninyo, pwede nyo i-share doon. And then, meron ng mga lapses yung ibang mga member doon dahil nagpo-post sila or kayo, kung sino kung nanonood ka man, nagpo-post kayo ng yung mga pag-online selling, yung mga So, sana wag nyo nang i-post yung mga ganun, ha? Kasi, i-delete ko lang din naman or worst is i-block ko kayo sa page. Hindi na kayo makakasali sa page natin. So, kung gusto nyo mag-post doon guys, lang, yung mga informative na mga post or like yung mga budgeting style ninyo, lahat ng yan. So, pwede nyo i-share doon, ha? So, wag naman yung mga out of the world na mga
topic, okay? At saka bawal maglagay ng link kung ano nung link doon sa inyo ipopost. Okay? So yun lang guys, mag-good night na rin kami dahil medyo gabi na, medyo pagod-pagora na yung lola nyo. And yun, see you in the next video guys. Babush, good night. So ayan, nakikita nyo yung itsura yung pinaglagyan ko. Yes, ito po yung buhay. Ito po yung buhay ng isang YouTuber. Nakikita nyo yung mga kalat doon. At ito, pinagpatungan ko is yung yung ano lang, bangko. Yung silya. So ayan, kailangan ko nang linisin. Kailangan ko nang iligpit ito lahat. Ayan siya, sa baba. Yan, good night guys.